about for today's video. I am in the Roblox. Ako ay sa Roblox. Roblox. So, where should we go? Punta ulit tayo sa Tower of Hell. Kata nyo last video ko na sobrang galit ako doon. Tingnan ako ano. Kung sa pigit mo. Pigit. Wala na ginawa. Okay. Oh my God! No! Don't forget about the jump. Always don't forget the jump. Kung gusto nyo, huwag nyo laging kalimutan yung talon. Okay? Okay. Ito lang. Wait lang. Okay, let's go. Oh my God! Lagi nakakalimutan yung talon. Gusto ko dito. Wag! Bakit? Bakit ako nagpatak? May tanong ako. Bakit ako nagpatak? Bakit? Oh my God. Bakit? 2 minutes na lang. Hindi na makakaabot doon. Diyos ko po. 2 minutes na lang pag dumating yung batang iyon doon sa itaas. Alam nyo na. Alam nyo na. Wala na. Bibilis yun. Okay. Kung kaya ito na, no? Hanggang kung kaya pumunta dun, only 13 minutes lang. Pag ako nagpatak din, malapit na nga ako. Nagpapatak pa ako. No! Oh my God. Madali lang naman. Don't mind me. Yes, girl. Patak ako. Okay. Parang gusto ko na mag-quick din eh. Gusto ko na maglaro ng Piggy. Okay, quick na ako. Okay. Let's go to Piggy. Ay, nawala. Nawala ang Piggy. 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 Wala ang Piggy. Nawala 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 ang Piggy. Okay.
Dito na tayo sa Roblox player. So, lampas ko na ginagalaw ulit yung aking mic. Roblox. Okay. Okay. Our daycare center. It's COVID-19. Aba, kasi na kaya natin pumunta. Teka? Kasi sasabi na naman nila na Charlie D'Amelio. Si Charlie D'Amelio, madami na nagagawa ng taon si Charlie D'Amelio. Maghintay na lang kayo hanggang ano nila si Charlie D'Amelio. Hanggang maglaro na talaga si Charlie D'Amelio, maghintay na lang kayo, Diyos ko po. Pag nalaman to ni Charlie D'Amelio na ginagawa niya sila ng Avatar, hindi naman talaga pipilisin si Charlie Kasi, I'm a girl. Ano to? Wow. Gugu gaga. Gugu gaga. Ayoko. Let's go na tayo sa pig. Pig na. Tayo guys. Kasi, baka nga makat on camera ko to na ano ko si Piggy. Okay. Piggy. Piggy. Piglet. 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 Okay. Oh, saan ko ako didinig? So, saan sa mic ko? Ikaw. Wala akong alam mo sa Facebook. Oh my God. Ito pa tayo sa TV. Oh no. Papakamatay na lang ako. Oh my God! No! Huwag po. Bakit me? Hindi man. Haba. Tampa. Ayaw doon. Please, back to you.
Hindi na tayo ulit pupunta sa gallery doon. There you go. So, isa. Pot tayo. Sa pot. Mas magaling. Mas Okay. Ay, okay na. Okay na. So, iba kasi. Ouch! Lagi na. Oh my God. There you go. Thank you yan don't forget this video. Tatagal na kasi ako. Bye! Love you all. At please, stay safe kasi ayoko ko kayo nagkaroon ng COVID-19. Alam niyo ba yun? Lahat tayo ay ganoon. So, makinig lang kayo sa gobyerno. So, please stay safe and don't want you to miss my video. Anyway, so bye!